Mabilisang pinakbet tayo. Pakbet, mabilisan. Natin itong mga talong. Okra. Sitaw. Yan. Yan. Yan, talong, okra, sitaw, kalabasa. Maya na yung palaya. Uli na yan. Mabilisan lang yan. Mabilisang luto. Mabilisang luto ng gulay-gulay. Okay. Ano yung lagyan ng tubig kung gusto nyo. Tubig konti. Lagyan ng tubig konti. Konti lang. Pinakbet. Mabilis ang pinakbet. Fresh from organic market. Wala nang saluyot. Ubus na. Ubus ng mga saluyot, alokbati, wala na. Gusto ko ng konting tubig. Konti lang to. Good for 7. Mira pag masobrahan. Para hindi masayang. Malaking cut sa akin yan. Kasi hindi ako nagra-rice. Yan. So, yan ang mabilisang pinakbet. Galing organic market. Isang pinakbet. Payarin natin konti. Tapos ito yung huli. Meron tayong kalabasa at ampalaya. Itong kalabasa madaling maluto yan eh. Yan. Kalabasa na yan, madaling maluto yan na malambot na kalabasa. So ampalaya, huli na yan. Huli na yung dalawa. Huli na yung dalawa na yan. Konti lang para hindi masayang ang ating ulam. Kailangan magtipid. Ang gulay dito ay mahal. Mahal ang gulay. Tipid sa ulam, gulay, kahit mahal, masustansya. Pero baboy. Ayos lang yan. May pinakbet gulay tayo. Half lang. Lalo na to, mahal to eh. Itong parda. Parda ba ito sa Ilocano? Mabsat. Ito, mahal dito yan sa California. Ito, mahal to, mahal. Parda sa Ilocano yata to eh. Kaya mahal to. Mahal yan. Parda. Lang yan. Hirap pag overcook ang gulay. Na-overcook ang gulay. Nasobrahan, lahat ng sobra masama. Yan. Gusto ko yung crunchy eh. Baka natin, malinis kamay ko ha. Malinis yan. Crunchy. Crunchy. Ayun. Mas gusto ko lang yung crunchy na gulay. Pards.
Palang ba? Oo nga pala. Salamat. Salamat, Rinilisa. Awanin, nakapoy ako. Ilocano. Palang gayam ta ako gaday, kabsat. Namit yan. Thank you. Thank you, kabsat. Dato gayam ko palang, para ta kung kuna maten. Awanin. Dato gayam ko palang. Thank you, ha. Oh, yan o. Ato yan. Alay ba kami ti YouTube mo te. Ato kuha palang. Ata palang gayam datoy. Parda kung kuna maten. Apa yan? Kanta ba si Bagong na? Ti Ilocano, syempre. Oh, yan. Ilocano. Ti Ilocano. Yan. Shake ta. Basit lang. Inikakatayin eh. Oops. Okay na yan. Ayan o. Iba talaga ang magaling at matalino. Ako, alam mo naman kasi, yung aking memory. Wala na, nag-decline na. So, palang tawag dito mga kapsat. Sabi ni kapatid na Renelisa o Chanko. Sa ibang, nasa stage natin. Okay. Shout out kay Sir Andy ha. Pala, naalala ko si Sir Andy, yung utol mo. See? Ayun o. Sir Andy, kumusta ka na? Kumusta na si utol na si Bossing? Miss ko si Sir Andy sa Jollibee nun. Aking manager ng Jollibee nun. Kapatid niya. Si Sir Andy. Sir Andy, kumusta na sir? Saan na ba si Sir Andy ngayon? So, eto na. Lagay ko itong itong kalabasan na to, malambot, tapos yung palaya. Yan. So, okay na yan. Gusto ko crunchy eh. Yan. Crunchy. Maraming kamatis ang gusto ko sa pinakbet. Maraming kamatis. Itong huling nilagay ko, madaling maluto. Kalabasang bubot. Kalabasang bubot yan. Yan. Okay naman siya kapsat. Manila base siya. Wala na siya sa Jollibee. Oh, okay. Yeah. Okay. Siyempre, matagal na rin yan. Pero regards sa kay Bossing. Bait nun, yung kapatid mo na yun, si Sir Andy. Isa sa mga pinakamabait na manager na tao na nakilala ko, sabihin na natin in general. Si Sir Andy, isa sa mga naging mentor ko rin yan sa Jollibee nun. Sila Sir Mel, sino ba nandun? Ma'am Ana, mga naabutan ko, mga Jollibee time sa La Union. Ma'am Ana, Sir Andy, Sir Mel, sino pa ba? Kalimutan ko na yung iba. Sila Dong, Sir Dong. Siyempre, si Chris. Pero si Chris, di ko naabutan yata. Second batch yata kami nun. Ang sweldo pa noon ay 8 pesos. 8 pesos per hour. Was second year college. Mga ganun ako, second year college yata. Okay, mga Jollibee boys ng San Fernando La Union. Shout out. Ayan, okay na yan. Pasalamat tayo sa mga dumaan sa buhay natin na nagturo ng magaganda. Tulad ni Sir Andy o Chanko. Sa mga pinaka-respetadong tao na nakilala ko. Tahimik pero mabait at very dedicated yan para sa work niya. Okay na yan. Okay na po ang ating pinakbet, mabilisan. Okay, ayos. At paalam na ako, kain na tayo. Ang rice natin ngayon, hindi na rice, kundi cauliflower rice. Iwas tayo sa sa kanin. Okay, kabsat. Ingat. Okay.
Okay, yan. Luto na. Luto na ang ating pinakbet. Medyo makalat ang ating ano. Pero makalat, pero okay lang yan. Maglilinis muna tayo. Okay.